from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Hi! Hello! Mga kaibigan, muling sumasa niyo po ang palatuntunang tigasin sa Pilipinas. Ang programang Kamaong Acero. Sumasa niyo po ng live mula po dito sa studios ng Leader News Philippines. At tama po kayo, ako na po ito si Errol Dakame. Magandang hapon po sa mga nasa Metro Manila, mga nasa Karatig, Lalawigan at Probinsya, mga nasa Luzon, Visayas at Mindanao, at sa mga minamahal nating OFW sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Hi and hello! Welcome sa ating pagkatanghal ngayong pong araw ng Lunes, 21 po sa buwan ng Mayo taong 2018. Ang bilis po ng ating buwan, ano? Isa pang linggo, Hunyo na. Pasukan na ng mga estudyante sa lahat ng level. Ang ating palatuntunan ay maglalaman po ng mga importanteng issue, mga balita. At siyempre, panayan po sa mga taong nasa likod po ng mga issue para direktamenteng sila po ang magpaliwanag sa mga isyong kinasasangkutan po nila. Alright. Unahin na po muna natin ang mga naglalagablab na isyu sa ating lipunan at sa ating bansa. Assistant Secretary Mark Tolentino ng DOTR or Department of Transportation na sinibak sa puwesto. DOJ itinangging ginigipit nila ang mga tauhan ni dating Chief Justice Sireno. Walang ASEC at USEC pa ng DPWH ang nakatakdang magbitiw ayon kay Secretary Villar. May biro dyan Kung walang ASEC at USEC, meron kayang SEC. Mamaya pag-usapan natin yan. National Security Council iko-convene sanhin ng militarisasyon sa West Philippine Sea ng China. Mga recruitment agencies na nagpalit lang ng mga pangalan, binabantayan po ng Labor Department. At siyam katao pa, bihag pa rin ng Abu Sayyaf Group. Sa Sulu, ang iba pa, pinalaya na. Once again, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako pa rin po ito si Errol Dakame. Welcome po sa ating Kamaong Acero program. Saan mang dako kayo ng Pilipinas at mundo naroon, kayo po'y welcome sa ating programang Pangtaong Bayan. Kaya't heto po yung ating mga telepono. Nasa na partner yung ating mga telepono? Bago yung ating mga phone numbers na pwede niyo pong tawagan sa ating palatuntunan. Hindi ko pa memorize Saglit Isa-isahin ko kasi hindi ko pa memorize. Yung ating globe number ay 0927-494-2175. Repeat, 0927-494-2175. Yan po yung ating globe number. Samantala yung ating smart number ay 0949-7365-5000. Repeat, 0949-736-5000 para sa ating smart number. Dalawa lang, okay na. Kasi pag globe, ayos na yun sa PM. Yung smart naman, sa pool na dyan, yung TNT, Talk and Text, tsaka Sun. Areglado. Siyempre, katuwang po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs Team, ang ating mga Leader News Patrol. At nagpapalipad ng ating palatuntunan sa himpapuid ng napakatayog, walang iba kundi Engineer Oliver Lico. Fresh na fresh mula po sa Metro Manila. Mula po sa Pateros. Ayos! Nakapaligo din ng mahaba-habang oras.
Oras natin, 3:53 in the afternoon. Sige, partner, unahin na muna natin ang report ni partner Jojo Sikat sapagkat, alam niyo po, nagkaroon ng pulong balitaan ng press conference dyan po sa Senado. At ang nangyari ay may inanunsyo ho. May inanunsyo ho ang Senate President Attorney Coco Pimentel kanina. Standby po para sa report at detalye ng balitang yan. Ihatid sa atin ni partner Jojo Sikat. Live sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Magandang hapon po sa mga nasa Palawan area. By the way, ang ating programa po ay naka-simulcast sa dalawang himpilan po ng FM sa Palawan. Ang Wow News FM Rojas Palawan na nasa frequency po ng 97.5 at dyan po sa Taytay Palawan sa Wow News FM 98.5. Yan. At ang ating mga viewers, syempre, muli po natin hinihikayat na i-like at mag-comment po kayo. I-like po ninyo, mag-comment kayo sa ating FB page, sa ating live FB page ng Leader News Philippines at i-share po ninyo para marami pong nakakaalam sa mga balita at issue sa ating bansa. Habang ito po'y tinatalakay po natin ng mas matalino nang wala pong bahid politika. Sapagkat dito po sa Leader News Philippines, ulit-ulitin po namin at hindi po kami mahihiyang we have chosen to be an independent online broadcast channel na hindi po namin kailangang humimod sa puwitan ng mga politikong may mga personal na agenda. Wala po sa amin ang ganyan. No? We will stand on what is the truth and what is right kapag katama ang ginagawa ng sinuman, mapagobyerno, politiko, pribadong sektor, yan po ay sasabihin nating maganda yan. Tama yan. Pag mali naman, kisihod ang nasa gobyerno ka, ano man ang pwesto mo, sasabihin po naming mali yan, sir. Sa batas, ang sinasabing tama ay ganito. Hindi kami mahihiyang magsalita ng ganon because we're not beholden. Hindi po kami kinakargan, hindi po kami video okay na kakargahan ng pondo, pera para himurin ang puwet ng kung sino-sinong politiko. No. It's a no-no for us. Kami po ay mananatili po kaming platform ng katotohanan. At mananatili pong pangangalagaan po natin ang kredibilidad ng Leader News Philippines na katotohanan at walang iba at katotohanan lamang ng mga balita ang lalabas po rito at matalinong paghimay sa mga issue. Heto na po ang latest mula po dyan sa Senado. Alamin na natin. Saglit. At hindi makabitaw si partner Jojo Sikat sa coverage po sa Senado. Saglit, ha? Excited ako. Excited. Saglit lang. Alas 3:57 na po ng hapon. Kumusta kayo sa mga oras mong ito? Nagmerienda na ba kayo? Ano masarap na merienda kapag ganito? Patapos na naman ang buwan po ng Mayo. Siyempre, papasok na po ang Hunyo at kami po ay bilang isang magulang, siyempre, alam namin ang pinagkakabalahan ng mga magulang ngayon na may mga estudyante. No? Mga pagpapa-enroll na yan, pambayad sa enrollment sa eskwelahan, mga gamit sa eskwela, at kung ano pang pangangailangan po ng mga estudyante. At siyempre, suportado po natin ang DepEd sa patuloy po nilang pagsisikap na mahubog po ang isip at talino ho ng mga batang estudyante. Wala po siyempre yan sa pinakamababang level. Pag daycare po at kindergarten, yan po isa ko po ng DSWD. Pag tumungtong po yan ng grade 1, sakop na po yan ng DepEd. Hanggang grade 12 na. DepEd po ang nakakasakop niyan. Pag kolehiyo naman tertiary,
CHED, Commission on Higher Education naman. At ang pinakamagandang balita po ngayon mga dear kababayan, ay libre na po ang pag-aaral sa kolehiyo. Oo, sa mga state universities at mga polytechnic schools, mga techbook at yung mga accredited po ng TESDA. Kaya nga wala na pong dahilan kung bakit hindi natin maipadala, maitulak papasok sa mga eskwelahan ang mga estudyante na dati po yung mga tambay-tambay. At lagi tayong nakaririnig na gusto man mag-aral ay hindi po kaya ng magulang ang pinansyal na rekisitos at kailangan ng pagpapaaral. Wala na pong ganyan na dapat issue. Oo, wala nang ganyan dapat sapagkat libre na. Sa high school naman talagang matagal ng libre. Nga lang, makikiusap kami naman sa mga school heads, mga teachers, na minimize naman ang mga proyekto kasi yan po ang minsan nakakabalam at nagiging issue po sa mga eskwelahan kapag napakarami at sangkatutak ho ang mga projects kaliwat kanan ng mga estudyante. Teka muna, dahil hindi pa ready si partner Jojo Sikat, unahin na po muna natin ang ating Leader News Patrol na nagbantay po sa unang sigwada po ng Brigada Eskwela sa may Pasig area. Si Binibini at kasama ang Angie Puso. Abay, buhay naman ang report sa atin. Tingnan natin, first time. First time. Saglit Saglit, gandahan natin ang intro. Live mula po sa Pasig City. Alamin natin ang kanyang binantayang Brigada Eskwela. Nasa linya na natin si partner Angie Puso. Angie, magandang hapon sa iyo. Go ahead, please. Yes, magandang araw, Sir Errol. Masayang sinimulan dito sa Makati area, sir, ang taunang proyekto ng Department of Education para sa pagbubukas ng Brigada Eskwela 2018. Sama-samang nagparada kanina ng alas 8 ng umaga ang mga guro, estudyante at mga magulang ng Pitugo Elementary School paikot sa buong barangay upang hikayatin at tawagin ang lahat na lumahok sa paghahanda sa pagbabalik eskwela ng mga bata, lalo na sa darating na Hunyo. Ang Brigada Eskwela, Sir Errol, ay para sa lahat ng mga paaralan sa buong bansa at dito sa Barangay Pitugo, isang linggo mula Mayo 21 hanggang 26. At kasama sa proyektong ito ng DepEd ang paglilinis ng mga paaralan at pagkukumpuni ng mga nasirang gamit para sa estudyante ngayong taon. At bukod doon, mayroon din silang 4-piece seminar at K-12 orientation para sa mga magulang. Patuloy naman din ang proyekto ng Sulong Kabataan kontra sa Droga para sa mga mag-aaral ng Pitugo Elementary School. At ayon kay Ginang Belia Madgas, isang magulang, masaya ang mga tao dito sa Makati sa pagpapahalaga at pagtutulong-tulong ng buong barangay para sa mga estudyante at sa mga kabataan at buo ang kanilang suporta at tiwala sa proyektong ito. Mula po sa Barangay Pitugo, Makati City, Angie Puso, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Galing! Ayan! Ako ang nagkamali. Sabi ko Pasig Makati pala. Congratulations, Angie. First time ever na nag-report sa atin. Siya yung ating producer on the go hindi na nakatiis. Gusto niya mag-air Okay. Partner Angie, magaling. Magandang pagkaka-report mo. Ituloy mo yan. At marami tayong mapaglilingkuran habang tayong lahat ay may time sa labas. At by merely using our mobile phones, may mga balita tayong may paparating sa ating mga kababayan. Alas 4:02 na po ng hapon. Tayo pa rin ay nasa Leader News Philippines, ang pinakamainit na online broadcast platform sa Pilipinas. Bakit pinakamainit? Walang aircon? Pinag-uusapan. Pinag-uusapan, kaliwat kanan. At kami po ay nagpapasalamat sa mga viewers po natin lagi. Habang tayo po ay nangingimbita sa ating mga kababayan, especially sa mga nasa malalayong probinsya, mga nasa key cities, mga nasa pangunahing lungsod, meron tayong 143 key cities sa buong bansa. And sino man pong mahilig, may interes sa pagbabalita,
may interes sa public service, pagtulong sa kapwa, inaanyayahan po namin kayong sumali kayo sa Leaders Philippines para mas mapalawak po natin ang paghahatid ng impormasyon sa ating mga kababayan. Doon po sa mga interesado, all you have to do is to message us sa ating message box ng Leaders Philippines at sabihin niyo po na kayo interesado, magbigay po kayo ng inyong contact number at iba pang data ninyo nang makasali po kayo sa ating upcoming mobile journalism workshop na gagawin para po sa mga bagong kasama, no? Malapit na pong gawin natin yung second mobile journalism workshop. Most likely, ito'y gawin natin dyan sa Quezon City area para very accessible sa lahat, ano? Kung galing sa north, sa south, or saan man, east-west, Quezon City is the best area for us to conduct the workshop. Ayan. So, second mobile journalism workshop of the Leaders Philippines is coming your way. So, doon po sa mga interesado, no? Mga interesado, mag-PM po kayo sa Leaders Philippines. At sa mga nagtatanong at sa medyo curious, Sir Errol, ano ang matututunan po namin sa mobile journalism? Ito. Ang laman po ng workshop ay pagtuturo sa kung paano po gumawa ng balita, no, ng mabilis, accurate at professional gamit po ang inyong cellphone. Ayan. Gamit po ang inyong mga cellphones at pati na pag-shoot ng video sa mga subject po ng balita. Ayan, ituturo po natin yan. So, most likely ito po isang araw at kami po ay makakapag-accommodate ng mga hanggang 50 katao lamang dahil pag masyadong malaki na, medyo mahirap magturo pag masyadong malaki na, no? Mga initial 50 lang muna. No? Kaya doon po sa mga interesado ay i-PM po tayo sa Leaders Philippines PM box natin at sabihin na kayo po ay interested na sumali po sa workshop. I-announce po namin ang eksaktong petsa at eksaktong address ng venue, no? Para guided po tayong lahat. Ngayon, ang isang napaka-importanteng tanong ito. Sir Errol, magkano ang bayad sa workshop? Ang sagot, Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. ang sagot, magkano ang bayad sa workshop? Ang sagot ay walang bayad ang workshop. Yan. Walang bayad ang workshop, but we guarantee you may matututunan po kayo na kami lang po ang magtuturo. Ano? Ituturo po natin ang professional manner of writing a news at ang professional manner of shooting the subject for a news coverage. Ayan. Ayos? Gusto niyo yon? Well, kung gusto niyo po, pwede niyo rin po kami tawagan sa ating partner. I-reflect mo nga dito yung yung bagong mga number natin. Yung bagong mga number natin. Naninibago ako sa mga number natin eh. Well, I'm awaiting for the readiness ni partner Jojo Sikat na makapag-report na dyan sa Senado, no? Ang ating mga number ay dito ulit. Ito. Ang ating mga number po sa Globe po ay 0927-494-2175, 0927-494-2175. Samantala si Smart ay 0949-736-5000. Daling tandaan, ano? Yung Globe, 0927-494-2171. At yung Smart po ay 0949-736-5000. Areglado? Sige, tuloy tayo sa ating palatuntunan. Magandang hapon po sa mga nasa probinsya, no? Sa probinsya, simple lang ang buhay. May nilaga ka dyan na kamuting kahoy. Tapatan mo yan ng mainit na kape. Ayos na, no? Ayos na. Pero sa probinsya, sa kalungsuran, bihira na yan ganyan eh. Kami po mga probinsyano, namimiss po namin yan eh. Namimiss namin yung mga simpleng pagkain na ganyan. Dahil ayaw po namin yung masyadong yung masyadong processed food.
Most of the time, yung mga processed food po, mga kaibigan, ang naghahatid ng sakit. Mga karamdaman ng tao. Ayan, tandaan po ninyo. Ang masyadong mga masasarap, ang masyadong mga masarap, dinaan sa factory na mga pagkain, yan po'y madalas, pag napamali po kayo, pagmumulan po yan ng mga karamdaman na later on ay pagkakagastusan po ninyo. Kaya mas masarap pa rin yung basic na pagkain na simple. Lalo yung root crops, nako, napakaganda niyan sa digestive system. Gandang hapon po sa mga nasa Zambales area, no? Mga nasa Palawan area, sa Cebu, sa Tacloban, sa Davao at sa Jansan area. Good afternoon at sa lahat pong inaabot ng ating broadcast. Welcome po kayo sa ating palatuntunan. Partner, kung ready na si partner Jojo Sikat, balikan natin. Kung hindi pa, tuloy muna tayo sa mga papitik-pitik na greetings. Magandang hapon, Kuyang Errol. Sabi ni Koy Hipolito Laura. Ayan. Koy, ayan. Thank you, Koy, for watching. Si Koy may programa rin yan sa May programa din sa DCRJ. Ayan. Si Bernard tumatawag. Nard, saglit ha. Ibigay ko sa iyo yung ibang number ha. Saglit ha kasi naka on air tayo eh. I-text ko sa iyo yung tawagan mong Globe ha para makausap mo yung si partner dito ha. At kausapin mo kung may detalye ka. Saglit ha. Okay, saglit ha. Ganun eh. Ganun talaga. That's the beauty of being live. Meantime, bro, yung taga-Taguig na may reklamo sa nangyaring kabalbalan sa eleksyon dyan sa Danghari, ha? Pwede na natin tawagan yan para makausap natin dahil kakaiba raw ang nangyari dyan sa North Danghari sa Taguig. Oo. Kausapin natin. Meantime, kinokopya ko itong number. Ito sasend ko kay Bernard. Hindi nakuha ni Bernard. 0927-494-2121. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sige. So, okay, sige. So, alam niyo po, marami pong mga sumbong at reklamo ang nakarating po sa DILG at COMELEC na may kaugnayan po sa mga hindi kanais-nais na insidente sa nagdaan at katatapos pong barangay at SK election. Isa po sa may kakaibang istorya ay ang kandidatong tumakbo sa pagka-barangay chairman diyan po sa Barangay North Danghari sa Taguig City, ano? At ang tinutukoy po natin ay si Mr. Hernando Mendoza, tumakbong barangay kapitan na talagang ginipit daw sila at hindi nakakilos, pati na yung kanyang mga butante hindi nakaboto po ng maayos. Saglit ha, kausapin natin. Sapagkat alam niyo ho, ang programa nating Kamaong Asero at ang Leader ng Philippines kaysa ng DIL at ng COMELEC sa mas maayos at mas matiwasay o kapani-paniwala at malinis na eleksyon, pero hindi po yata nangyari sa maraming lugar. Nasa linya na po natin si kasamang Hernando Mendoza, tumakbong barangay chairman dyan po sa Barangay North Danghari sa Taguig City. Kapa Hernando, sir, magandang hapon po. Si Errol Dacame na pa ito sa Leader Knows Philippines Kamaong Asero program. Magandang hapon na. Yes, sir. Opo. Kwentuhan nyo nga po kami, ano ang nangyari sa eleksyon dyan sa barangay ninyo? Go ahead, Kapitan. Well, ang nakita at naranasan namin dito yung kapangyarihan ng nakaupo dahil we will discriminated, especially pagdating sa mga watcher namin, they were not allowed to get inside because they don't have any ID. Actually, it is not our fault. It is the fault of the COMELEC na alam naman namin that we must be provided as candidates pero wala silang ibinigay na ID sa amin
what they did do is to let us use the appointment Letter. and also the ID, voter's ID. Mm-mm. Pwede na daw yon. Mm-mm. Pero nangyari, pagdating sa presinto, pinalabas pa rin ang aming mga watchers. So nawalan kami ng karapatan para magtanggol at bantayan yung mga boto ng mga tao. Mm-mm. And also, yung pangyayari sa buong maghapon, nakita ng mga tao, marami kaming mga witnesses, na nandun yung mga barangay officials katulad ng mga secretary at saka yung administrator. Pumasok po sa mga presinto, sir? Opo, nandun po sila sa mga presinto. Pinagbabawal pong mahigpit yan. Ang alam po namin, bawal po ito na dapat po ay hindi sila nakikialam. Gayon din po, marami rin po nakasaksi na yung anak na pulis ng tumakbong kapitan na incumbent, nandun din ang presensya niya sa eskwelahan na nagdudulo tuloy ng takot sa mga tao. Pumasok din sa presinto, sir? Na hindi naman po sa presinto, kundi nasa paligid. Vicinity. Nasa vicinity. Naka-uniforme po siya? Naka-uniforme that time? Opo, meron po kaming video para doon. Oo. Hindi kaya siya po ang inassign doon ng PNP? Kasi normally yung Hindi PNP in working relationship with COMELEC talagang nag-assign ng mga police personnel officer sa kada eskwelahan, sir. Pero palagay ko po, bias po yun. Hindi yung magiging makatarungan yun. Tama. Dahil siya ay anak ng isang kandidato. Dapat iba ang inassign. At hindi lang ho yun. Meron pong mga incumbent kagawad na nandun din sa loob ng presinto. At ang dahilan nila, naghatid lang daw ng nanay pero nagtagal sila na nandun. Sabi ko, mukhang talagang manipulado na yung mga results nagbabago lagi, time to time. Yung mga sinasabi niyong yan na Mr. Hernando Mendoza ay documented yan as in may mga pictures kayo, may video na pwedeng gamiting ebidensya, sir? Opo, meron po kami mga video. At the same time po, meron din kami mga written testimony ng mga tao na nagsasaysay ng mga naganap din po sa loob. Opo, very good. Kasi those are the most important things na i-require siyempre ng korte kung kailangan po na kung talagang desidido po kayong mag-file ng reklamo. At ito ba'y nakarating na sa office ni DILG ASEC Martindinho? Opo, kasi meron pong isang taga-Malacanang na nakatira dito sa amin. Opo. Na naobserbahan yung mga nangyari at lumapit po sa akin. Sabi niya, gusto kitang tulungan dahil nakitang-kita ko yung mga manipulasyon na pag-naargabyado na ginawa sa iyo. So nagmalasakit lang po siya sa akin na samahan niya po ako kay Undersecretary Dino para nga mapakinggan po ako. Very good, very good. So sana po yung mga may testimonyang binigay po sa inyo, wag namang biglang gapangin at biglang paatrasin na sir. Meron na pong mga napatras na mga tinakot, ang mga ilan na hindi na nakarating sa amin. Pero mayroon namang mga po naging malakas ang loob. Nasa safekeeping na po namin yon. Yung iba, inirikapit ko na para kung sakali mang manakaw sa akin, yung iba ho na ipatago ko na po sa iba. Very good. Kailan niyo po balak mag-sumite ng formal complaint? Kasi maganda po sanang hindi pa ho nakakaupo sila. July 1 pa ang upo nila kung sila man ang naproklama ng COMELEC so that the court still have time para desisyonan po kaagad yan. Kinakausap ko lang po yung abogadong mag-represent po sa amin. Opo. Para po lahat po ng aming papel ay ma-authenticate at saka tawag dito manotaryon muna po. Opo. Bago po ipresenta ng ebidensya. Opo. Medyo may panibagong sakripisyo yan, Master Hernando, kasi talagang may requirement yan ng filing fee, may gastos, ano po? Oo nga po Ayan. Kaya lang, mayroong mga tao po na sabi sa akin, tutulong naman daw po sila. Opo. Alang-alang sa hustisya. Opo. Very good. So ang inireklamo po ninyo ay ang incumbent na kapitan, anong pangalan po? Lorenzo Fortuno. Lorenzo
Actually po, ang ano ko, yung mga tauhan niya. Yung mga tauhan niya. Directly linked to him, kaya talagang siya po ang tatamaan nito. Dahil mga empleyado po niya yung nasa loob ng eskwelahan, ng mga presinto, mga barangay tanod. Oo. Abay, marching order po yun ng DILG number 1 na huwag gagamitin ang resources ng barangay para sa pansariling kandidatura ng tumatakbong incumbent. Yun na nga po masakit nun. Simula pa lang ho ng kampanya, ginagamit na po lahat na resources, maging po ang mga empleyado, kasama-sama po lagi sa mga focus. Opo. So, may mga ilan po nga sila mga empleyado na nakipagsimpatiya sa akin ay pinagtatanggal na nga po nila sa mga trabaho nila. Okay. Anyway, huwag kayong mag-alala, Mr. Hernando, kasi alam niyo po, ang lahat ng bagay na hindi tama sa administrasyong ito ay tinitiyak ko sa iyo matutuldukan. At, yun nga akong paniniwala ko, kaya po naging malakas ang loob ko. Opo. Sige po, sir. Tiyagaan niyo po yan. At sana ang katotohanan at ang tama at ang katwiran po ay manaig dyan po sa inyong barangay, lalo po related sa nangyaring eleksyon na Sir Hernando. Sana nga po. Babantayan namin itong kaso ninyo, no? Babantayan namin ang inyong kaso. Salamat po marami. Opo. Babantayan namin yan. Opo. Salamat po, sir. Salamat. Maraming salamat, sir, sa inyong tiwala. Thank you. All right. God bless. God bless. Kandidatong may reklamo sa panggigipit, maniobra, paggamit po ng barangay resources ng kandidato at kumandidatong incumbent barangay chairman yan po sa Barangay North, Danghari sa Taguig City. Ang ating nakausap ay si Ginoong Hernando Mendoza, kumandidatong kapitan at katunggalinong incumbent. Exclusive dito po sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Oras natin, 20 minutos na po makalipas ang alas 4 ng hapon. Ang bilis ng oras natin, pupunta pa naman ako sa LTO. Wala na namang oras. Si partner Jojo, bro, ready na siya. Gawin na natin yung Senado ngayon. Ready na daw siya. Meron pa tayong dalawang complainant, no? Meron pa tayong dalawang complainant. Tinext ba partner yung cellphone number nung kausap ko kanina? Hindi bale. Sige, meantime, gawin na muna natin ang Senado at merong nangyari po dyan sa Senado kanina. Merong nangyari sa Senado ngayong araw na ito. So, hayaan kong si partner Jojo Sikat ang magbalita habang si Rolly Dayola ay bumabati sa atin. Nagmamagandang hapon ay sabi niya, magandang hapon, Idol Errol, si Rolly Diola. Ayan, partner Rolly, kumusta ka na? Sumali ka sa Rolly? Sali ka sa upcoming natin, sa upcoming mobile journalism workshop para makasali ka sa ating pinalalaking Leader News Patrol group. Ready na si partner Jojo Sikat sa kanyang balita. Alamin na natin ang kaganapan dyan sa Senado. Live from the Senate of the Republic of the Philippines. Partner Joe, magandang hapon. Go ahead, please. Yes, gandang hapon naman sa iyo. Kasama ang Aaron. Formal lang ang bumaba sa pwesto si Senate President Aquino Poco Pimentel III matapos yung pagpirma nga ng 15 majority senators na sumusuporta kay Senate Majority Leader bilang susunod na o kayo na nga bilang Pangulo ng Senado. Sa isinagawang press conference kanina, formal na inanunsyo ni Pimentel yung kanyang pagbaba sa pwesto at pinaupaya na nga nito yung pamamahala sa Senado kay Soto. Nagpasalamat naman si Pimentel sa mga sumusuporta sa kanya sa loob ng 2 taon ng panunungkulan bilang Senate President. Sinabi ni Pimentel na nagsilbi ito bilang Pangulo ng Senado na may dignidad. Ariyan na isulong sa ilalim ng kanyang pamahala yung mga priority agenda tulad ng mga tuition free sa kolehiyo. Sa ngayon, sinabi ni Pimentel na mapagtutunan nito ng pagsilip o susulong sa federalismo at makakapag-ikot sa buong bansa para may panawagan dito sa mga kababayan. Bukod dito, mapapaganda na din aniya ni Pimentel ang nalalapit na halalan para sa kanilang partidong isilapan partikular na ito mga local candidates. Kaya lamang ay nagsasagawa ng press conference dito mismo sa kanyang Senate Majority Leader Room
na ngayon ay siya na yung Senate President. Mm. Ganun pa na nga itong si Senator Soto bilang bagong Senate President. At ngayon sa panayam na sabi sa atin na yung mga priority agenda si Pimentel ay kanyang marinig kasi siya nga yung majority leader noon. Mm. Pero ngayon ay independent Senate yung Senado. Mm-mm. Makikipagpulong din siya sa mga leta at makikipagpugayan din dito kay House Speaker Alvarez at makikipagpulong siya para maiwasan na yung anumang alitan sa pagitan ng House at ng Senado. At sa ngayon, nagpapatuloy pa rin itong press conference dito mismo sa tanggapan dito si Senate President Vicente Soto III. Ganun pa na nga rin itong si Senator Juan Miguel Zubiri bilang bagong Senate Majority Leader na mataas ang pulungan ng Kongreso. At ngayon ay lumabas lamang tayo sa tanggapan itong si Senate President Soto. At nabanggit niya rin na walang mababago sa mga priority agenda ng nakaraang administrasyon sa Pangulo itong si Senate President, dating Senate President Pimentel. At kanina sa kanyang speech sa natapos yung kanyang off-taking, ay sinabi niya, maganda yung kanyang mga natutunan na hindi matututunan sa mga paralan. Yung kanyang mga nakasamang naging Senate President mula kay dating Senate President Dali Gonzales hanggang dito nga kay Pimentel. Maliban na lamang kay Villar, nalulungkot siya, wala siya kung Senate President si Villar. At kung nagkataon, ay mas marami siya natutunan. Oo, kaya yun yung mga kanyang karanasan na hindi masututunan sa mga. By the way, Joe, si Senate President Tito Soto, yan ba ay miyembro ng PDP laban? Hindi. Siya yung Nationalist People's Coalition. Ayun. Hindi ito lumilipat ng partido kahit itong araw pa. At nakipag-coalition lang to sa ibang mga partido. Kung mamarapatin mo, pakinggan natin itong sinasadwang press conference dito. Kaya nga lang, sige. Yung matagalan. Itatapat ko lamang, Sige. itong ating sisingit tayo. Sige, go ahead. Medyo nandito tayo sa dito. Titingnan natin kung abot tayo. Sige. Medyo sisik-sik. Lalapit lang tayo. Sige. Lalapit lang tayo. Nasa loob po ng tanggapan ni Senate President Tito Soto si Partner Joe. Tingnan muna nila yung record. Yung ikinukumpara nila sa akin, ang mga ikinukumpara nila sa akin, dilahin mo ilan na naipasa. Dilahin mo ilang beses nagsilbi. As majority leader, minority leader, sa iba't ibang mga Senate President, ilan ang naipasa ng kapatid, ilan ang landmark legislation. Di ikumpara nila doon sa sinasabi nila ng mga tao. Siguro, doon makikita nila kung napakarami nung binasa ng iba, then magaling sila. Kung ang target yung ma-approve, hindi ma-affect mo itong pagbabago sa Senate leadership. Di ba hanggang next week na lang, kaya ba yung bili? Pipilitin namin, as a matter of fact, yung mga interpellations, kahit mamaya uubisa namin, kaya pala napasin na dahil karoon change of leadership, hindi na namin itutuloy, hindi na mamaya, kahit kami. At ganoon din bukas hanggang Miyerkules. Hopefully by Monday next week, we terminate the period of amendments. Maipasa namin kasi the third reading kagad. And then during the break, Senator Zubiri can work on the bicameral conference. Ng sinasagawang press conference nitong si Senate President o bagong Senate President Vicente Tito Soto III. Narinig din niya na walang mababago doon sa mga priorities agenda. Pati itong BBL, kung ano man yung ginagawa noon, magpapatuloy. Kaya kung hanggat mamaya mag-overtime sila para sa interpellation ng Bangsamoro Basic Law dito, ay maghabutin sila kahit ating gabi. Oo. Joe, hindi ba napag-usapan yung resolusyon na kumukwestiyon at nananawagan sa Supreme Court?
Sa desisyon? Yun, Hindi mo na pag-usapan yon? wala pa Wala pa. nagtatanong sa kanya regarding on that. Ano ba, tinatanong lamang ngayon Oo. kung ano yung magiging stand ng Senado bilang bagong leadership. Ang sinasabi niya magiging independent Senado. Oh, Hindi good. lang mayorya, pakikinggan niya, pati yung mga boses ng minorya. Maganda yon. Pakikinggan niya. Yun ang sinasabi niya para kahit paano magkaroon ng boses yung minorya. Maganda Tapos yan. kanina nagkaroon sila ng caucus na natanong namin dito si Senador Juan Miguel Zubiri nung lumabas sa caucus na banggit niya, hinihiling daw ni dating Senate President Pimentel na maging committee niya yung local government at saka electoral reforms. Pero yun ay pagpupulungan pa nila sa caucus. Oo, kung may bibigay Pwede. Bagay sa kasi- kanyan. Dahil ang tinatawag... tinutulong yung federalism Yeah. Tsaka maliban dyan, ang kanyang ama. yung kanyang ama, si Senator Nene Pimentel, is the so-called father of the local government code. Correct. Oo, yan ang may akta ng local government code. Kaya yan yung kanyang target. Tigil sa lahat, yung kanyang mga priority agenda sa itong federalism. At kung siya ay sa local government, may pagkakataon siya umikot sa iba't ibang lugar. Tama. At magsagawa ng pagdinig para makuha yung pulso ng mga taong bayan sa federalismo. At may papaliwanag niya sa iba't ibang lugar yung federalismo. Buti pa yan si Sinabi niya, Buti pa yan si Attorney Coco, si Senador Coco Pimentel, masipag sa federalism campaign eh. Yung binigyan ni Presidente ng 100 million pesos na budget, tahimik. sino yun? Bay, taga DILG. Uy, sino kaya yun? Buti pa yan umiikot si Senator Coco Pimentel. No, pero may kilala tayo sa DILG na assistant secretary, no? Oo. Si June Malaya. Oh, kilala mo yon? Oo, yun ba yun? Siya ang nabigyan ng 100 million na budget ng promotion ng federalism. Ganun ba yun? Ganon eh. Oo. So dapat hindi siya magpaiwan kay Senator Oo, Pimentel. pero itong si June Malaya, dati rin naman itong staff nitong si Pimentel, bago lang sa DILG. Kaya siguro ngayon magkakasama na sila ng dati niya. Ito Ayun. naman lang dito, no? Itong si Senator Vicente Tito Soto, bago Senate President, sa tanggapan niya at patungo na dito sa may plenaryo, no? Para bumalik ulit doon sa kanyang sinasabing korono bilang Senate President. Congratulations kay newly elected ba yan? Chosen? O ano ba yan tawag dyan? Elected pa rin? Sabi natin, hindi kasi nagkaroon ng election, meron ng resolution. Resolution. Lalabas lima yung bumoto. Automatic Bumoto na. mga senador. Oo. Automatic yun, Automatic designation. Yun. Automatic na yan. Pero lumalabas na kanina, ininominate siya. Itong si Pimentel. Oo, yun ang... Nominate siya para medyo maganda yung Oo, ganun din ang mangyayari. Ganun talaga. Oo, pag ipinilit niya, iba na ba? Oo nga, may mga nagpalutang pa nga na baka humirit pa ng extension, no? Oo, may ganun talaga. Kaya alam niya na may napagkaisahan na talaga. Kaya kailangan niyang pagandahin. Dinominate niya kanina. Dinominate. Mas gumanda. Mas gumanda pa. Oo. Kung tinatawag sa salitang graceful exit. Tama yan. By the way, bago ka magtapos, partner, sana makausap natin yan si June Malaya para matulungan natin kasi... Meron ako number niyan. At, sige nga. Okay naman yan. Kasi yan yung kapatid ng ating kaibigan na si Ambassador Malaya. Malaya. Yung dating spokesperson ng Department for Ito. Mabait na tao naman yan. Madaling kausap. Kausapin natin para makapagpaliwanag siya sa taong bayan sa benepisyo at kagandahan ng federalismo. Okay. At minsan naman okay naman yan. Arreglado, partner. Okay, mula rito sa Senado, ito si Judge Tigat para sa DCRJ, para sa Philippines, Tagulan. Thank you, partner Joe! Jojo Sikat, live sa Senado po ng Republika ng Pilipinas. Ako na magtatanggol kay partner Jojo. Si partner Jojo kasi, reporter din at the same time sa DCRJ AM, yung ating pinanggalingang radio station din. Kaya, dito rin sa atin ay naglilingkod din siya.
para maihatid ang mga balita. Live mula po dyan sa Senate of the Republic of the Philippines. Mga kaibigan natin lahat ng mga taga-DCRJ. Very soon si partner Felix ay makakasama natin. Sa Congress naman yan, partner Oliver. Congress naman siya. Ang kailangan nating kasama pa ay taga Malacanang, taga Crame, taga Aguinaldo. Ayan, ayos ng ating buto-buto dyan. Alas 4:33 na po ng hapon. Dito ako partner sa kabilang yan. Thank you. Sige, tumatawag siya, no? Si Bernard kanina. May message ba, bro? Binigay ko yung ating globe number. Baka may message siya. Good afternoon kay Pastor Ram Gamboa. Okay. Punta raw sila rito ni Pastor Jeff. Yan. Jose. Yan. Sige. Welcome, Pastor Ram. At sila po kasi magkakaroon dito ng regular program na ang tema naman po ay mga pagkaing pangkaluluwa, pang-espiritu. Yan, spiritual program, religious program. Spiritual program, no? Hindi masyadong religious, kundi spiritual. Yan, Bible program. Yan. Kailangan natin yan eh. Dahil magiging useless ang isang himpilan tulad dito kapag hindi ho magamit para sa pagpapasiwalat, pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Si Errol the Camel. Ako, I really decided to have such a program na dito po sa ating himpilan ng Leader Philippines kasi nung hinihiling ko sa Diyos ang proyekto nating ito, ikinumit ko talaga na magiging platform ito, magiging instrumento ng pagpapaalam, spreading the words of God to the whole world. Yan pang kinumit ko sa Diyos eh. So, with that, I'm sure hindi tayo mapapariwara, no? Di tulad ng iba na program kung ano-ano lang sasabihin at kung kani-kaninong politiko kakapit para makasikwat ng pera. Sa amin hindi ho eh. Kami, we will do our vocation professionally. Kasi hodang wala pa kaming advertisers dito. Pasasaan at sasama din sa atin yan dahil magandang ating pakay. Ang ating main agenda rito ay maging source ang Leader News Philippines ng totoong balita. Si Errol the Camel. Si Errol the Camel. Yes. Because right now, ang social media, ang online ay talagang pinuputakti po ng mga fake news. Kaya't nilagyan natin ng mukha ang online. Ayan, yung mga mukha po namin, hindi po ritukado. Totoong mukha. Buhay na buhay nagsasalita sa inyo pong mga harapan. And we maintain our credibility to be the source of legitimate and genuine news, no? Huwag kayong basta-basta maniniwala sa mga shared news na graphics, text graphics. Malimit dyan eh, hindi mga totoo yan. Maniwala kayo sa totoong taong humaharap po sa inyo at sinasabi po ang katotohanan nang wala pong kinakatigang sino mang panig, kundi ang katotohanan po lamang. Yan po ang ating ipinangako sa taong bayan nang ang ating ang landas na tinutungo ay sa pagtulong talaga sa bayan, kailangan katotohanan lagi ang nananaig, no? Ang media po ay peligroso pagka ginamit po sa kasinungalingan ng media, no? Media is a very, very powerful tool in communicating to the public, especially ngayon ang social media, ang online, ang digital. Right now, this is the most powerful tool para po sa komunikasyon sa taong bayan, sa publiko. So we see to it ng ating programa, ang laman po, ang content ay katotohanan. Di po pwede ritong katarantaduhan, no? Kami po ay lantad na sumusuporta sa mga programang maganda ng kasalukuyang administrasyon. Lalo po dito sa
ongoing na cleansing at pagbanat ng Pangulong Duterte sa mga korap na nasa paligid niya. No? Kahit siya pa mismo ang appointing authority at siya mismo ang nag-appoint sa mga taong kanyang inilagay, nakikita po natin ang Pangulo po'y walang sinasanto. And with that, pinapalakpakan po namin ang Pangulo. No? Ngayon po ay sinibak. Ngayong araw na ito ay sinibak ang isang ASEC ng DOTR, Department of Transportation. Ang pangalan po ng sinibak ay si Assistant Secretary Mark Tolentino. Ayan, ulitin ko ha. Sinibak ng Pangulong Duterte ang isang Assistant Secretary ng DOTR sa katauhan po ni Mark Tolentino. Ang dahilan, ito daw pong si Mark Tolentino ay naglabi, nanikluhod, nakiusap sa isang kamag-anak po ng Pangulo para daw po makuha ang isang proyekto. Ayan. Negosyo ang pakay. Negosyo ang pakay pala ni Mark Tolentino kaya sinibak. Maghahanap buhay pala sa pwesto. At naging marching order po yan ng presidente ng sino man, lalo na sa kanyang mga kasamang maglilingkod sa gobyerno, ay binalaan niya na wag magtatransak sa gobyerno ng negosyo. Lalo't kausapin at dumaan sa kanyang mga kamag-anak, siguradong matitigbak ang kinabukasan ninyo. Ayun na nga po, no? Yan ang ginawa ngayon kay ASEC Mark Tolentino ng DOTR. Tanong, may susunod pa bang Mark dyan? Si Aaron the Kamaong. Nagtatanong kami. Kasi mainit pong pinag-uusapan ang nangyayari po sa Boracay. Naalala po ninyo na dito sa ating program mismo ko sinabi na si Rowan Aguirre, dati pong municipal councilor ng Malay, LGU, tinukoy ang Vistaland. Tinukoy ang developer na Vistaland na pumatag ng bundok ng Boracay dahil itinatayo ang 3 building na tigli-5 palapag na condominium resort. Vistaland Development Corporation na ang apelyido ng nagmamay-ari ay Bilyar. Yan. Sino yung Bilyar? Meron pa bang ibang Bilyar? Si Aaron the Kamaong. Wala namang ibang Bilyar, di ba? Na nakaupo ngayon sa gobyerno. Di ba, nung isang araw, binabalita ko sa inyong dinidepensahan nga ni Senadora Cynthia Villar yung kanilang proyekto sa Boracay. At sinabi pa ng senador na they are willing to cooperate. Nakikiliti ako sa mga statement na ganun They're willing to cooperate and comply. Na, ngayon pa nagsalita ng ganun si Madam Senadora, di ba? Di ba dapat noon pa sila nag-comply? Anyway, balikan ko yung aking question. May susunod pa bang Mark na masisibak? Nagtatanong lang po ako. 42 minutos na makalipas po ang alas 4 ng hapon. Parang masarap magkape, no? Ay, nako. Hindi na yata makakapunta kayo sa LTO para kunin yung lisensya natin. Yung plastic card, yung PVC card. Kasi ang hawak ko yung yung papel. Kayo ba mga hawak ninyong lisensya, yung papel? Ngayon ay medyo mabilis na sa LTO, ha? Maganda talaga inuuga mabilis na sa LTO. Ngayon, di ko alam kung sa SSS, yung mga wala pang ID ng SSS kung mabilis na rin. Dahil yan din ang problema dati. Sa PhilHealth, ganun din. Pag-ibig Fund, ganun din. Sana mabilis na rin sila kumilos, mga nanonood po ngayon sa ating palatuntunan. Thank you, Patrick Pamintuan. Hi, Patrick. Thank you. Rosemary Casim Tugano. Inaanak ko ito. Rose, inaanak. Pasensya ka na, hindi tayo magpanagpo-tagpo talaga. Ayan mo, darating din ang araw, magkikita-kita din tayo. Rafi Bianson, sir, from Batangas, hello. At si Dads Tugano, inaanak ko yan. Sean Braza,
Hi, Sean. At si Wina Bragais. Si Wina. Best friend natin yan. Wina, kumusta ka? Si Tol William, kumusta? At yung aking mga inaanak na mga mahal na anak ni Tol William, kumusta na? Dalawa na inaanak ko dyan eh. Yung panganay tsaka bunso yata. At nanonood din sa atin si Jun-Ann Ballesteros, Melanie Puliran. Hi Melanie, Jun-Ann. Hello. At si Sanda Astillero. Senda. Kumusta ka dyan? Joji Tanjag Viloria, Rolly Dayola, Koy Hipolito, and iba pa. Thank you for watching our program. I-share po ninyo para marami pong balita sa ating mga isyu. No? Ulitin ko naniniwala po ako ng todo sa kagustuhan ng presidente na mamahala siya ng malinis talaga. At nakikita ko na marami talagang masisibak sapagkat sa ngayon po ay talagang lagana pa rin po ang kurakutan sa gobyerno. Ngayon, talagang totoo ang sinasabi ng presidente, nakisihod ang kakampi kita, kisihod ang inappoint kita pag napatunayan na talagang nagkasala kasibak. Ayan, meron pa, marami pa. Ngayon, yan, may mga nag-resign na, di ba? Nag-resign na rin? Si Cesar Montano? Grabe, 320 million pesos. Karinderya program. Di ko talaga mawarawari, I cannot reconcile tourism program, karinderya. Ayan, karinderya. Anyway, meron namang mga food festival na yan na pwedeng tourism. Pero, why you launch a project and you pay that much? Una, walang bidding. Pangalawa, wala pa nga yung proyekto partner, binayaran na. Wala pa yung project, binayaran na. Ang tanong, kaninong malaking bulsa napunta yung pera? Obviously, alam yan ang mga pumirma kung kanino napunta yan. Sino ang mga pumirma? Alam na yan ang COA kung sino-sino yung mga signatories. Marami pa yan. Marami pa, mahal na Pangulo. Maraming kurakot sa paligid mo. At kami po ay tutulong na ma-pinpoint po yan lahat. Tutulong kami na ma-pinpoint lahat yan. Nga lang, mahal na Pangulong Duterte, mas maganda, palakasin nyo ng todo ang COA, palakasin nyo ng todo ang Sandigan Bayan, at ang Ombudsman. Because, with a very strong Ombudsman, Sandigan Bayan at COA, siguradong sisisirin yan hanggang sa malilit na detalye ang mga hindi pinapayagan ng COA. Mapapanagot. Di po ba? Kasi, normally, yung mga nabubulgar, galit na galit sa COA. Yung mga nabubulgar, sinisiraan ng COA. Alam na. Di ba? They just wanted to discredit alam nyo, ang auditor po ng gobyerno, ang COA. Yan. Di ba sa organisasyon, nakukumpleto ang organisasyon kapag presidente, vice president, secretary, treasurer, auditor. In this case, ang auditor po ng gobyerno, official auditor, is COA, Commission on Audit nga eh. So therefore, ang pangunahing obligasyon at tungkulin po ng COA is to see all the government transactions involving public funds that it has been spent properly. And if not, sasabihin ng COA mali ang pagkagastos nito. May mga disallowances nga na tinatawag. At may mga tinutukoy dyan na maari talagang sampahan ng mga graft cases, anomalies, at siyempre, kapag ang involved po ay more than 50 million pesos, dapat plunder. Yan, plunder. Diyan kaya sa DOT, may masasampahan kaya diyan ng kasong plunder? Yung karinderya program na Cesar Montano
320 million without bidding. Binayaran. Wala pa yung project. Sabihin na natin kalahati munang ibinayad. Magkano bang kalahati ng 320 million? 160 million? Is that enough para mag-qualify po sa plunder? I think so. I think so. Sapagkat 50 million above, sapol sa plunder case. So, hamon po ito ngayon sa ombudsman na imbestigahan niya ng todo, i-case build up at isampa ang kaso sa Sandigan Bayan. Di po ba? Kaya nga't hinihiling po natin sa mahal na Pangulo, Mr. President, please strengthen these institutions, namely Ombudsman, Sandigan Bayan at COA. Because that is the only way na maging successful po ang inyong kampanya laban sa korupsyon. Pondohan po ninyo ng malaki. Kung ang, Diyos ko po, magkano ba yung ipinondo sa DFA? 3 billion yata sa DFA. Walang nangyari. 1 billion. 1 billion. 1 billion ipinondo sa DFA. Ngayon, ang daming problema sa mga distressed OFW. Nako. Kayo na po magsabi. Mga NGO ang nagre-rescue sa mga kababayan nating distressed at kailangan pong isalba. Merong isa pang nagpapatulong nga sa atin, ginulpi ng amo, ipinagamot lang daw ng recruitment agency, ibinalik pa sa tarantadong amo. Para patayin siguro. Ayan, so napakaraming problema po sa abroad involving our OFWs na sana natutulungan po ng maayos ng mga ahensya tulad po ng, of course, ng DFA. Walang dahilan na hindi makatulong sapagkat funded po, well-funded, well-oiled. 1 billion? Diyos ko po, 1 billion. Who else? Marami pang iba dyan na binabantayan na po ng Pangulong Duterte. If they are performing well or they are involved in shenanigans acts, in anomalous acts, magkakaalaman siyempre. At dito natin hinahangaan ng presidente na wala pong pinipili. Tao man niya, basta nagkasala si baka. Naalala niyo yung dati niyang spokesman yun? Di ba? Na na-assign dati sa NEDA. NEDA ba yun? Si ba? Di ba? Marami pa. Kaya lang, ang tanong ko rito, may mark pa kaya na susunod? Imagine Boracay, pinatag yung bundok. Inis na inis, galit na galit ang presidente dahil sa napakaraming violators dyan Pag pinatag mo ang bundok, is that not a violation? You destroy the natural ecosystem of that island. Kaya nga yung mga indigenous people dyan, yung mga IPs, mga katutubo na inaalagaan naman sana ngayon ni Ma'am Amira Shine Magdangal, nawala na-displace Dahil yung mga lugar mismo ng katutubo, nabenta na. Dahil naman sa katiwalian ng DNR, ng LGU, at lahat pong dinadaanan ng papeles, wala, na-displace Na-ease out yung mga indigenous Filipinos dyan. Maraming bati, round down na lang natin. Sige, maraming bati. Round down na lang natin. Sige, round down natin. Sige. Maraming bati. Sige. Dito, hindi naman tayo mapapagod sa kakabasan yan. Ayos, baka tabi, sir, may training ka mo na ino-offer. Yes, we have a training for mobile journalism workshop. Si JR, kaya lang JR antayin mo yung online online version. Kasi si JR nasa Saudi Arabia. Kababayan kito, taga Tabaco City, Tabaco Albay. Okay, who else? Sige. By the way, sa iba pang mga issue natin, Si Errol Dacame. Thank you, Rolly. Si Errol Dacame. Ang Kamaong Asero. Thank you, Rolly. Jola.
Ayan, si Rolly Jolas. Halika, Rolly, sa ako na. Sa Mobile Journalism Workshop natin. Upcoming yan. Version, i-announce natin. Melanie Puliran, hello. Hi, Melanie. John Ann Ballesteros, interesting. Thank you, John Ann. You got interested with our topics. Thank you, thank you. Yun pong sinasabi ko kasi we really have to situate na ang discussion po ng issue natin ay hindi tulad ng iba na hihimod lang ng puwit ng mga politiko. Hindi. We have to discuss issues here intelligently sapagkat yan po ang respeto natin. Nire-respeto natin ang intelihente, ang katalinuhan po ng bawat Pilipino. No? We are not an attack dog. We have to situate ang pagtalakay natin ay hindi bias at lahat ng panig po ay napag-uusapan. Magandang hapon, Kuya Errol from Wina, Bragais. Thank you, Wina. Nasaan ka, Wina, ngayon? From Jose Cardenes. Hi, hello po. Yan. Si Inanak, good afternoon, Idol Ninong Errol. Inaanak Dads Tugano. Magandang hapon po, Master Sir Errol, CM Oliver, Ma'am Angie at sa lahat-lahat. Okay, Master, bakit Master? Ano, Kung Fu Master. Sir Rafi, hi. Sana makarating ka one time dito sa studio natin para dito sa upuan ko, umupo ka rito, ha? One time. Huwag mo antayin na magtag-ulan na. Mas maganda mag-ride kahit medyo tag-init, wag lang tag-ulan. Mahirap na kapag tag-ulan at susceptible tayo sa mga dulas-dulas. Good afternoon, everyone. Ninong Errol, please congratulate my husband, newly elected officer of HPG NCR FMI as chairman of Las Piñas. Las Piñas Chapter, June, Dads, 154, Tugano. Inaanak ko ito. Congratulations, inaanak. Masipag ito kasi sa kakatulong po sa Philippine National Police, sa HPG lalo na. Magandang hapon po, Heroes and Sir Errol Dacame from Patrick Pamintuan. Yan. Louis Estrella. Kagandang hapon, Sir Errol. Ito kakaiba ito, kagandang hapon. Louis, thank you. Kakaibang bati mo, kagandang hapon. Yan, ayos. Alam mo yung mga ganyang simpleng salita, we're getting inspired, no? Na-inspire po kami na ituloy-tuloy itong aming advocacy. Alam mo itong advocacy namin, partner Oliver, kahit hindi kami mananghalian, basta kami makapaglingkod sa inyo, okay na kami. Kahit hindi kami magkape. Ayos lang kami. Who else? Sino pa? Sir Errol, ang problema kay President... Sige, ilagay mo. Ayan. Sir Errol, ang problema kay President Duterte, may mga salisi pa rin sa bakuran niya. Marami sa tinanggal pero maya-maya binabalik. Ito. Magandang topic ito yan. Ano yan? Salisi sa bakuran niya, marami sa tinanggal pero maya-maya binabalik ulit. Nililipat lang. Nga naman legitimate na observation. Magiging pangit sa mata ng publiko kapag ang isang public official na nasa hindi na magandang sitwasyon lalo't nabahira ng korupsyon ng pangalan ay ililipat mo lang sa ibang pwesto. Maapektuhan ang administrasyon yan. Kaya ang dapat dyan, kapag nasangkot, pag may prima facie evidence para kasuhan dapat. Di ba? Huwag na pabalikin sa pwesto kasi ilang milyon na ba ang mga Pilipino, di ba? And I'm sure ang presidente po natin makapipili, makakahanap ng kapalit. Natitiyak ko makakahanap yan ng kapalit. So, kayo naman pong mga qualified naman, huwag kayong mag-atabili na mag-apply. Dangan nga lamang, alam niyo po ang sensitive positions, mga matataas na posisyon na yan, ay base po yan siyempre sa tiwala ng presidente, di ba?
sa tiwala ng presidente. Based on trust of the president as the appointing authority, kung kayo ay pagtitiwalaan. At panawagan naman natin sa mga napagkakatiwalaan, mga hinayupak kayo. Huwag kayong magsamantala. Diba? Huwag kayong magsamantala. Huwag niyong abusuhin ang tiwala ng presidente. Huwag niyong sayangin na kayo ay makasabay sa matinong panunungkulan. Diba? Kasi lumalabas, meron pong mga napagkatiwalaan na nagsasamantala. Ayan. Sinasabi ko na sa inyo, sa modernong panahon, yung pangurakot, yung pag-aabuso, pagsasamantala, napakabilis niyan malaman. At siguradong makakarating yan sa kaalaman ng Pangulo. Si Errol Dacame. Si Errol Dacame. At doon po sa mga ampakay ay dumilihensya sa pwesto, baguhin niyo na po ang inyong direksyon sapagkat sasamain talaga kayo eh. Siguradong sasamain kayo. Ulitin ko ang ating panawagan at pakiusap sa presidente, palakasin ang ombudsman, ang COA at ang Sandigan Bayan dahil yan po mahal na Pangulo ang magiging katuwang po ninyo sa pagpapanagot sa mga drobo sa paligid po ninyo. At so sino man na mapapatunayang talagang may ebidensya, may mga testigo, at may patunay na nagkasala dapat mapanagot. Samantala, itinanggi naman po ng bagong sekretary po ng DOJ na kanilang ginigipit ang mga tauhan ni dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno. May mga sinumpi na kasi na tauhan ng dating Chief Justice ang DOJ dahil naman sa reklamo ulit ni Atty. Gadon. Kilala nyo na si Atty. Gadon, di ba? Yung nagmumura, flash pa ng dirty finger. Yan. Sumikat bigla si Atty. Gadon eh. Dahil sa kanyang mga mga video footages at mga statements na talagang kontrobersyal. Ayan. So in this case, siya na naman ang complainant sa tauhan po ni dating Chief Justice Sereno. So sinumpi na ang issue ni Atty. Gadon ay hindi daw dinaan sa bidding ang pag-hire as IT consultant. Dinadaan ba talaga sa bidding yung mga IT consultant? Yan. Question, kayo bang mga nag-hire ng mga consultants ninyo duman ba yan sa bidding? Otherwise, yari kayo kay Atty. Gadon. Ulitin ko kayo bang may mga consultants, ano man po ang focus ng consultancy, media, kung ano man, research, yan ba dinan nyo sa bidding o kailangan ba talaga ang bidding? No? I'm sure marami makikipag-argumento kay Atty. Gadon. Tawagan kaya natin si Atty. Gadon, partner. Tawagan kaya natin. Nasa batas ba talaga ang pagkuha dapat ng mga consultants, mapa national government, pati LGUs. Ang LGUs po, may mga consultants din po. Dinadaan ba talaga yan sa bidding? Sigurado, ulitin ko siguradong maraming makikipag-argue kay Atty. Gadon. Good PM po, Leader News. Nakamonitor po si Governor Glenda Icleos of Dinagat Island. Kasama po ang buong staff ng Governor's Office at buong kawani ng Kapitolyo ng Province of Dinagat Islands. Hello po kay Governor Glenda Icleo, ma'am. Magandang hapon po at sa lahat po sa inyo dyan sa Kapitolyo ng Dinagat Province. Pakibati din po si Governor Eduardo Firmalo at buong kawani ng Kapitolyo ng Romblon. Governor Ed Firmalo, sir. Hello, good afternoon. Maraming salamat po, Sir Errol. Mabuhay po ang Leader News Philippines. Ayan, sige. Sana one time makausap natin si la Governor, no? Governor Glenda Icleo ng Dinagat at si Governor Ed Firmalo ng Romblon. Maganda po dyan sa Dinagat sa Romblon, ano? Alam niyo kasi, kami po ay malapit ang puso po namin sa mga LGU. You know why? Ang LGU kasi, ang frontline ng kailangang serbisyo para sa taong bayan. LGU po ang takbuhan ng mga ordinaryong tao. Yung mga mahihirap, yung mga dapat pinaglilingkuran. Kasi yung mga mayayaman, di naman tumatakbo yan dyan para manghingi ng tulong .
yung mayorya ng taong bayan na kailangan po ng serbisyo ng gobyerno. LGU po yan. Talagang LGU, Local Government Units, and officials of course. Kaya nga't ako po minsan naiintindihan ko kapag napapagod ang mga LGU officials, di ba? Minsan nagbabakasyon. Kailangan po nila ng pahinga eh. Dahil being a political consultant, alam ko po ang buhay ng politiko, hindi pa nga nakakalabas ng bahay, ng kanilang bahay, naliligo pa lang, sangkaterba na ang nakapila sa pintuan ni Governor. Ganun eh. Sangkaterba na ang nakalinyada na umaasang matutulungan. Na ang tingin nila ay si Governor lang, si Mayor ang pag-asa niya dun sa kanyang problema. Ganyan kahalaga at ganyan katindi ang ginagampan ng tungkulin ng mga LGU officials. Kaya't kami po, ang Leader News Philippines, actually, we will be focusing on LGUs, no? Para ma-propagate natin yung magagandang proyekto ng LGUs. Governor's Office, Mayor's Office, nang sa ganun ay yung mga magagandang proyekto, baka pwedeng i-replicate, i-duplicate, gayahin ng ibang LGU, no? Wala pong masama eh. Yung maganda, pulutin, ma-share natin. At baka applicable din sa ibang lugar eh, di gayahin. Wala pong masama dyan eh, na? And purposely, we would like the LGU officials na mag-stand out sa serbisyo talaga. Diba? Kasi sa napakaraming panahon, yung mga dating opisyal na umupo dati, ginagawa lang hanap buhay ang pwesto. Ngayon po iba na eh. Iba na ngayon. Lalo sa administrasyon ng Pangulong Duterte, iba na. So kaya gusto po naming bantayan. No? Bantayan at palaganapin ang magandang nangyayari po sa LGU. Ma'am Glenda, ayan. Sana one time makarating tayo dyan sa Dinagat Island tsaka sa Romblon kay Governor Ed. Governor Ed Firmalo, sir. Gandang buhay, idol, at sa lahat ng nanonood at nakikinig. Partner Bong David, ayan. Partner Bong, thank you for watching our show. Si Partner Bong may show din sa kanyang MCBO Net Radio ba yun? MCBO online channel niya. Panoorin po ninyo at isa po yan sa hinahangaan nating lingkod bayan na tumutulong po sa mga distressed OFW, yung MCBO chapters sa abroad. Napakarami na pong natulungan. Pagpatuloy mo yan, partner. At ang bangko mo niyan ay hindi sa mga bangko sa lupa, sa langit. Samantala! Ito, mga kaibigan, habang alam naman natin, ang presidente natin at ang presidente po ng China ay magkaibigan, marami pong hindi magandang nangyayari po sa West Philippine Sea. No? Sa mga busy po sa kanilang mga trabaho sa araw-araw, alam niyo po bang ang West Philippine Sea ay sinakop na po ng China? Sinakop na po practically ng China yung mga isla na pag-aari po ng Pilipinas at bahagi po ng soberanya teritoryo po ng Pilipinas. Maliban sa sinakop na ho, may mga naka-station na pong mga bomber planes at may mga missile installations na po dyan sa mga isla na talagang hindi dapat ipagsawalang kibo ng gobyernong ito. Kaya nga ang balita ngayon, mga kaibigan, i-convene ng gobyerno ang National Security Council dahil sa patuloy na militarisasyon dyan po sa West Philippine Sea. Sana ito'y bilisan na aksyonan po ng kasalukuyang gobyerno. Ito po'y sa gitna ng pagkapanalo ng Pilipinas sa UNCLOS, United Nations on the Laws of the Seas, Conventions on the Laws of the Seas. Sa UN po yan, dahil nung nagdaang administrasyon ni Pinoy ay idinimanda po ni Pinoy ang China dahil sa pag-encroach, pagpasok po sa teritoryo ng Pilipinas
At nanalo po ang Pilipinas dyan sa kasong yan. Ang dapat gawin ng ating pamahalaan ngayon ay panindigan yung pagkapanalo ng Pilipinas. Wala nang iba panindigan. At kung armas naman, admittedly, wala tayong armas. Pero legally, panalo na tayo. Di po ba? I think yan po ay pag-uusapan sa National Security Council at sana po ang maging aksyon ng gobyernong ito ay sadyang maproteksyonan ang ating kapakanan, ang soberenya po ng Pilipinas at ang teritoryo po ng ating mahal na bansang. Maliit nga lang Ang China po ay pagkalaki-laki ng teritoryo. Bakit kailangan pa nilang manakop? Obviously, ang mga lugar kasi niyan, alam nila na hitik po sa natural resources, sa langis, sa natural gas. Walang ibang pakayan, kayamanan sa ilalim. Binabati rin po natin at pinasasalamatan si Manoy Roger Bron, ang ating kababayang naglilingkod din sa digital channel, sa online channel natin. Kasamang Errol Idol, naglipa na ang mga balingbing. Baka hindi pa alam ng Pangulong Duterte na dumikit na. Yan. Alam niyo po, ganito ang masasabi natin Nung si Pinoy ang presidente, karamihan sa mga politiko, ganito. Lahat sila, ganyan. Sip-sip tumbong kay Pinoy, lahat. Lahat. Majority. Ganyan ang simbolo. Pag nagpa-picture, ganyan. Nung si Pangulong Duterte na, lahat na naman ganyan. So nakita po natin, in fact, sa election period pa lamang, nakita natin yung mga balingbing Kitang-kita yung mga balingbing. Most of them, mga balingbing. Karamihan sa kanila, mga balingbing. Kaya believe ako dito sa bagong Senate President, siya ay nanatili sa, kapartido ko yan si Senate President Vicente Tito Soto. Nationalist People's Coalition, NPC, in 1992. Bata pa ako noon. I think I was 22 years old. Napasama ako sa NPC, Nationalist People's Coalition. Tulad po ni Tito Soto, Vicente Tito Soto. Until now, hindi naman ako lumipat sa ibang partido. Kasi una, hindi naman ako kumakandidato. Hindi ko kailangan yung partido dahil hindi naman ako kandidato. Nasa media po ako. Napasama lang ako that time kasi may mga kaibigan akong sumabak sa politika at parang gusto nila akong ihanda. Ang totoo niyan, kung hindi po ako na pasabak sa Metro Manila, I'm sure nasa LGU na rin po tayo. Kung hindi natin minahal yung media, nasa puso kasi natin yung profesyon ng pagiging mamamahayag. And until now, yan pa rin po ang laman ng aming puso, pagiging mamamahayag, lehitimong mamamahayag. Marami pong pumapasok sa media na ginagamit lamang po ang media para pala magpasikat at pumasok sa politika. Yan, maraming ganyan. Magmimedya-medyahan, yun pala, gusto lang magpakilala ng kanilang mga pangit na pagmumukha para pumasok sa gobyerno, sa public office. Madalas naman, sinasawing palad yung mga ganyan, Kasi alam nyo, ang pagpasok sa public office, mas masarap kapag taong bayan po ang nagtutulak sa inyo. Di ba? Yung bang hindi hard sell. Yung taong bayan ang sumusuporta po sa inyo. Pero kung kayo lang may gusto kong maging kapitan, gusto kong maging kung ano-ano, kung kayo lang may gusto at wala naman kayo magandang track record ng paglilingkod sa taong bayan, iiyak lang kayo. Iiyak lang kayo. Ha? Ang tawag dyan ay pundasyon ng serbisyo publiko. Pag wala kayong matibay na pundasyon at napatunayan, track record, even in private life,
ang totoong lingkod bayan kahit nasa pribadong pamumuhay. Kapag ikaw ay may pagkakataon na tumulong talaga, tulong ka ng tulong. Hindi mo kailangang pumasok sa politika para tumulong. Diba? Ganyan ang paniniwala natin. Kung totoo, sa puso po ninyo ang pagtulong sa kapwa, even you're not in an office called Office of the Barangay Chairman, Office of the Mayor, Office of the Congressman, and so on and so forth, you can still help other people. In so many ways, di ba? In so many ways. Hindi lang pera, di ba? Maraming uri ang pagtulong. Pakibati rin po ang AIN ng advance. Happy birthday bukas. Tama. Pakibati rin po si Madam Lani Amora. She is watching now. Dito po sa Pasay po. Mayor siya ngayon. Siyang mayor ng Pasay? Ha? Mayor siya ngayon? Madam Lani Amora? Akala ko si Calixtor. Tagal na talaga akong hindi pumupunta sa mga ganyang. Kaya nga, very soon, kailangan mabisita po natin yung mga office na mga naglilingkod para matulungan natin mas ilapit sa taong bayan. Alas 5:15 na po ng hapon, tuloy tayo sa ating palatuntunan. Bagamat overtime na po tayo. Nandito ako sa Camp John Hay. Sige. Tapusin natin itong mga issue, no? Wala namang report nang naka-line up. Alam niyo, tama itong ginagawa ng Labor Department ngayon. Binabantayan po nila ngayon ang mga recruitment agencies. Lalo na po yung may mga track record ng panggagancho, pangloloko, pananamantala at illegal recruitment. Kasi bukas na po yung deployment sa Kuwait dahil inalis na yung ban. Nilip na yung ban ng pagpapadala ng mga OFW sa Kuwait. Therefore, nakikita ito ng mga recruitment agencies na pagkakataong kumalaykay na naman ng sangkaterbang pera. So, kudos kay Secretary Bello, bantayan po ninyong maigi na huwag kayong malusutan. Dapat yan, yung mga dati na pong may record ng katarantaduhang mga recruitment agencies, huwag nang marehistro ulit. Nagpalit ng pangalan. Lalo na yung mga may-ari kasi siyempre isang may-ari niyan magpapalit lang ng trade name. Magpaparehistro ulit sa SEC, magpaparehistro diyan sa OWA, sa POEA. Yan, tama yan. Bantayan po ninyo at huwag kayong malusutan. Batiin mo din mga PNP personnel sa Rojas, Palawan. Hi! Mga kaibigan nating police officers sa Rojas, Palawan. Mga sir, kumusta kayo dyan? Pinababati kayo ni partner Peddy Bautista sa banda, ang ating best friend. Station manager ng Wow News FM Rojas, Palawan, ang 97.1 at ang 98.5 sa Taytay, Palawan. Good afternoon sa mga taga Rojas, Palawan, especially ang PNP Rojas. Partner, sino ang chief of police ninyo dyan nang mabati natin? And one time, makausap natin dito rin sa ating palatuntunan yung chief of police. At matiyak ang kaligtasan ng bawat isa, no? Mga taga dyan. At panghuling issue po natin, ano? Ako nagtataka rito, no? Kasi sobrang tibay at lakas ng loob ng mga tarantadong Abu Sayyaf, ano? Sa gitna po nagpapatuloy pa rin, wag niyong kaliligtaan, nagpapatuloy pa rin po at in-effect pa rin po ang martial law sa Mindanao. Hindi lang napag-uusapan but martial rule pa rin ang nananaig po dyan sa Mindanao. And yet, ito pong mga teroristang Abu Sayyaf patuloy pong nakakapamihag, nakakapangidnap. Until now, meron pa rin bihag na 9 katao ang mga Abu Sayyaf.
although in the past days ay may mga pinalaya, ang sa atin dito ay talagang hinahamon po nito ang Armed Forces of the Philippines na ito nga sinasabi ko, under martial law ang Mindanao. Sulu is just a province in Mindanao. Ako po, I went to Sulu in 2000, panahon po ni dating Pangulong Erap. I was a senior TV reporter of Channel 13 that time, IBC 13. At binantayan natin yung unang wave ng Abu Sayyaf kidnapping sa Sipadan, Malaysia. Sa Sulu pinagdadala yung mga binihag na mga Malaysians. At doon natin natuklasan na yung Abu Sayyaf na yan ay diversionary group lamang nung iniimbestigahan ni Erap yung nawawalang 40 billion pesos na pondo po ng ARMM at kinukustyon niya si Nurmiswari. Yan ang totoo dyan. At nabisto ng gobyerno na yung mga Abu Sayyaf ay mga MNLF din. Tingnan nyo? They simply say na breakaway group. Napakadali, breakaway group. Yan ang peligro ho kasi kapag ang kultura ho ng pagbitbit ng armas ay hindi mawakasan dyan sa Mindanao. Dyan sa mga lugar na yan, sakop ho ng ARMM, ang kultura ho ng pagbitbit ng baril ay mas matindi pa kaysa sa pagkakaroon ng asawa. Mas mahal pa ho daw, may mga kultura ito mas mahal pa raw ng kalalakihang nandyan sa lugar na yan ang kanilang mga armas kaysa sa kanilang asawa. Nakita nyo na? Nakalukuhan yan. Hi, Press! Podi talaga alumni president namin. Kagawad Agnes Kundat. Yan. Siya naman po ang General PTA President sa Naga National High School ngayon. At I'm so proud of this lady na ang kayamanan niya ay kasipagan at yung kanyang pagmamahal sa school namin, yung Naga National High School. Siya po ngayon ang General PTA President na wala pong sinasayang na oras kapag kailangan ng eskwela, naroon at naroon po siya. Ako naman po ay nagkataon na presidente ng Grand Alumni ng Naga Elementary School na ngayon po ay Kararayan Naga Elementary School. Nagbabalak po kaming i-convene ang mga kasamang officers namin para pag-usapan ang mga pangangailangan sa aming eskwelahan. Napakarami pong kailangan, Ipanawagan ko na po rito sa lahat pong graduates ng Naga Elementary Schools na ngayon po ay Naga Kararayan Elementary School. Magtulong-tulong po tayo. May gagawin po akong page ng Naga Elementary School alumni, Grand Alumni. Doon po natin pag-usapan yung mga gagawin kasi napakaraming needs na mga anak natin, mga estudyante natin, mga pupils dyan sa Naga Kararayan Elementary School. Hindi pa kasi nakaka-recover mga kapatid yung eskwelahan na yan simula nung bagyohin ng 2016. Ganun po katindi yung bagyo dyan sa aming bayan, sa Tiwelbay. Halos walang natira Halos walang natira. So, may mga nakaprogram naman na proyekto ang DepEd, ang gobyerno, pero napakabagal. Until now, wala pa. Yung bagong building na pinangako, wala pa. Napakaraming pangangailangan. So, panawagan ko po ito sa mga graduates, mga nagtapos sa Naga Elementary School, na ngayon po yung Naga Kararayan Elementary School. Kakatok po ako sa inyong mga puso. Hihingi po tayo ng ayuda po ninyo. At pagsama-samahan po natin, pagtulong-tulungan ng lahat ng pangangailangan sa school natin. Sa ating alma mater. Alma mater. Naga Kararayan Elementary School sa Naga Tiwelbay. Naga Kararayan Tiwelbay. Baka po ninyo may gagawin kaming page para mas mabilis ang ating communication, Thank you, Press Kagawad Agnes Kundat.
Grabe yung kwentuhan namin yan. Halos 2 oras siguro yung tawanan namin. Minsan lang kayo kasi makakausap niya sa cellphone. Thank you, thank you. So, panghuli, panawagan po natin dyan sa mga, dyan sa lugar kasi ng Mindanao na yan, Sulu area, Basilan area. Alam nyo kasi, yung kultura ho ng easy money, kultura po ng hindi pagpapapawis, yan po ang problema dyan. And instead of working hard to earn a living, marami po dyan ang gumagamit na lamang ng armas, mga haltak ng tao at kikidnapin, pipwersahing magbigay ng pera ang pamilya. That's kidnapping and that is a crime. Sana magwakas na rin ang kulturang yan ng easy money at katamaran ng iba dyan. Kultura ng katamaran. Wakasan yan. Ayaw ng Pangulo niyan. Ang tanging susi na ang bawat isa ho ay makaalpas sa kahirapan ay ang pagsusumikap, pagbabanat ng buto, gamitin po ang katalinuhan, ang ating skills, mga kaalamang na develop sa atin sa eskwelahan, gamitin po natin. Huwag gamitin sa katarantaduhan. Huwag gumamit ng armas para sa personal na interes at lalo sa krimen. Yan po ang ating panawagan sa lugar na yan dahil mga kapatid din natin na yan na naliligaw lamang po ng landas. Okay? Sige. Sino ito? Si Ramon Dibilen. Okay. Okay. Coach yun online coach. Ramon Dibilen, online coach. Pastor Ram, naka-live, nanonood ba si Pastor Ram sa atin? Sige, di bale. Kasi dapat pupunta sila rito for their program. May changes yata sa kanilang schedule. Di bale, sige, mamaya pag-usapan natin. 5:25 in the afternoon. I think we have to wind up now our program. Medyo napakwento lang tayo ng mahaba-haba at na-miss ko kayo. Pag Sabado kasi at Linggo wala pa tayong programa, but very soon lalagyan natin yan para continuous po yung ating huntahan at continuous na may komunikasyon po tayo. At sa ngalan po ng serbisyo publiko, tayo po'y handang magsikripisyo po para sa mga Pilipino. Well, thank you so much. By the way, sa nagtiwala sa atin, yung complainant natin mula sa North Danghari sa Taguig City, si Mang Hernando Mendoza. Kagawad Agnes, sabi ko sa iyo, ipoproklama na kita several days bago mag-eleksyon dyan sa Barangay Kararayan, Tiwelbay. Mahal na mahal kasi ito si Manay Agnes na mga kabarangay niya Sabi ko na sa iyo proklama na kita. Nanalo nga, nanalo. Congratulations, Manay. Ayan. Congratulations. Okay, sige. Where are we? Si candidate Hernando Mendoza, tumakbong kapitan dyan sa North Danghari sa Taguig City. Babantayan natin ang kanyang kasong ipa-file sa korte. Maganda yan na may file kagad kasi habang hindi pa ho nakakaupo yung kanyang ipoprotesta. At sa ngalan po ni partner Jojo Sigat na nag-report ng live mula po sa Senado, buong pwersa po ng Leader News Philippines, sa ngalan ng ating co-pilot, Engineer Oliver Lico. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Harold Dagame. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless Pilipinas. Thank you. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Harold Dagame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.